Dahil hindi nyo alam ang pakiramdam ng isang nanay na may tumor yung anak niya. At milyon. Yung laway nyo, walang bisa. Pero yung luha ng nanay, hindi nyo kaya yon. Kasi hindi kayo naging mahirap. Pasensya na kayo. I swear to God, I'm sorry. I'm really sorry. I'm really sorry. You're getting to my nerve. Napuyat ako sa inyo, ha? O yung kaligayahan nyo, malaman nyo na napuyat ako sa inyo. Nag-aalala ako. Alam nyo bakit? Alam mo masakit na portion doon? Mag-isip ka ng kung paano magiging maayos yung mamamayan mo. Paano mo maitawid sila. Di ba? Pagod ka. Di mo na nakikita yung anak mo. Kung mali ginawa ko, hayaan ninyong panagutan ko sa batas. Kung mali ang pagtulong sa taong bayan, sa ibang klase at uri at makatwirang pamamaraan na hindi ginagamit ng parabang baliwala na lang ang kaban ng bayan, pera ng pribado, itinulong sa tao, mali.